Amen. Magandang umaga po sa bawat isa. Tayo po'y tumayo at batiin po natin ang bawat isa ng good morning! I love this family. I live in this family God has given us. I love this family. I live in this family God has given us. For we are called to be wonderful family. And it has to be Jesus, you and me. I love this family. Live in this family God has given us. I love this family. Live in this family God has given us. For we are called to be a J Blue family. And it has to be Jesus, you and me. Amen. Isang magandang umaga po sa bawat isa. Tayo po'y muli sa umagang ito ay aawit, magpupuri sa ating Panginoon. So once again, let's prepare our hearts. Let's prepare our minds sa ating pong pagpupuri. Tunay nga po, wala pong distraction. Wala po tayong ibang gagawin, iisipin, kundi mapapurihan po lamang ang pangalan ng ating Panginoong Yesus. So this morning, let's search our hearts, search our minds. Let's just worship the Lord in spirit and in truth. Oh, thank you, Jesus.
your voice, lift up your praise, lift up your worship unto the Lord. Sing hallelujah, hallelujah. Lift the name of Jesus. Oh, sing the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, we give you praise, we give you glory, we give you honor. To you alone the praise. Hallelujah. Oh, sing hallelujah. Shout the name of for the last time we will sing, oh, we give you praise. Hallelujah, hallelujah. We will sing. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. Oh, we thank you for your faithfulness. I'm carried in everlasting arms. You'll never let me go. I sing to you, Lord, a hymn. Come on, church. We will sing unto the Lord, for He is faithful. Our God is good. I'm carried in. He deserves all the praise, all the glory. But let me, we'll sing it again, we will sing. I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'm carried in everlasting arms. You'll never let me go through it all. Come on, church, purihin natin ang Diyos sa buhay. Oh, we thank you, Lord, for your goodness. We thank you, Lord, for your faithfulness. Oh, we sing unto you. We worship your name. Hallelujah, hallelujah. Yes, oh God, hallelujah, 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 hallelujah. Oh, we glorify your name, oh Jesus. Be magnified in this place, oh God, in our lives, oh God. Oh, we praise you, we honor you, oh God. Lord, marami pong salamat muli, oh God, sa umagang ito, Panginoon. Patuloy ka namin pinupuri, pinapasalamatan, dinadakila, oh God, sa aming buhay, sa umagang ito, Panginoon. Patuloy nga, oh Diyos, nasiya sa atin mo ang aming puso. Patuloy kami nagpapakumbaba sa iyong banal na paa, Panginoon. Sa iyong banal na harapan, Panginoon. Lord, patuloy mong linisin ang aming puso, O God. Patuloy mo, O God, i-sanctify, O God, our hearts, O God. Patuloy ang aming isipan, Panginoon, ay panghalinisin mo, O God. Lord, na maging kalugod-lugod kami sa iyong harapan, Panginoon, at malaya kami makapagpuri sa iyong harapan, O Diyos. Lord, sa umagang ito, patuloy nga, O Diyos, na ikaw po ang patuloy na kumilos, malayang kumilos, banal na spirito sa aming kalagitnaan at patuloy naming maranasan ang iyong presensya, ang iyong pag-ibig, Panginoon, O God, na kailanman hindi nagbabago, O God. Lord, salamat maging sa iyong salita na aming mapapakinggan at ihahayag mo sa aming kalagitnaan, O God. Open our spiritual eyes and ears, O God, maging ang aming puso, O God. Lord, patuloy mong ihayag, Panginoon, ang salita mo, O God.
at matanggap namin, O God, ang portion na nararapat para sa amin, O God. Maging sa iyong lingkod na gagamitin, Panginoon. Tunay nga, Lord God, na itago mo po siya sa likod ng iyong krus at tanging ikaw lang mahayag, maparangalan sa kanyang buhay, O God. Lord, patuloy mo siyang samahan, ingatan, O God, ikaw po ang maging, gamitin niyo lamang siya, O God, maging, Lord, tagapagsalita, Panginoon, ng iyong salita, O God. Lord, patuloy nga, O Diyos, na ang iyong salita, Lord God, na ihahayag niya, Panginoon, sa buhay ng bawat isa, Lord God, ay patuloy naming malakaran, Panginoon, O God. Patuloy namin, O God, maisa pamuhay, Panginoon, O God. Ang mga paalala mo, ang mga pangako mo sa amin, O God. Lord, ay patuloy na magpapaalala sa amin, O God, na kailanman, O God, hindi mo kami iiwan, ipababayaan man, O God. Sa lahat ng mga pagsubok na aming pagdaraanan pa, O God. Lord, salamat. Salamat dahil nariyan ka, Panginoon. Nariyan ka upang kami samahan. Patuloy na ipadama, Panginoon, ang iyong pag-ibig, ang iyong katagumpayan, Panginoon, kung paano ka nagtagumpay sa krus ng Kalbaryo, God. Lord, kami rin po ay mananagumpay na, Panginoon. Salamat po ng marami, Panginoon, maging sa buhay ng bawat isa, Panginoon, maging sa mga nanonood sa live streaming, Panginoon, patuloy kang kumilos, O God, sa puso nila, Panginoon, O God, at ang iyong mga salita, O God, ay patuloy nilang maranasan, Panginoon, O God, ang presensya mo, O God. Salamat po ng marami, O God, ingatan niyo po ang mga kapatiran namin, O God, na papunta pa lang dito sa iyong bahay-sambahan, O God, ang maanghel mo, O God, ang siya mag-iingat sa kanila, maging ang lugar na ito, Lord, let the walls of fire surround this place in the mighty name of Jesus, O God. Salamat po ng marami, O God. Tunay nga, O God, na ikaw lamang, O Diyos, ang patuloy na maitaas, maparangalan, maluwalhati, at madakila sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Good morning, church! Amen. Tayo po ba'y pinagpala sa umagang ito? Amen. Sige po, sa umagang ito, muli sama-sama tayong aawit. Sama-sama po nating itaas ang pangalan ng ating Panginoon dahil ang ating Diyos ay mabuti sa ating buhay. Tunay nga po ba na mabuti ang Diyos sa inyong buhay? Kung mabuti ang Diyos sa inyong buhay, sumigaw ng Hallelujah! Woo! Dahil po napakabuti ng ating Panginoon. He deserves all the highest praise, the highest worship, na kaya po natin ibigay sa ating Panginoon. Kaya ibigay natin ang pinaka-the best nating pagpupuri sa ating Diyos na buhay. Amen? So, sama-sama po tayong umawit sa ating Panginoon. Tayo awit. Lord, we pray to you alone. Every praise to our God, every word of worship with one accord. Sing every praise, every praise, every praise is to our God. Oh, sing hallelujah, sing hallelujah, say to our God. Glory, glory, hallelujah, to our God. Come on, purihin natin ang Diyos. Lahat ng papuri, lahat ng pasasalamat. Oh, sing every praise is to our God. Every word, every one of worship with one accord. Every praise, Lord, we give you praise. To you alone, to our God. Oh, sing hallelujah, to our God. Glory, hallelujah. Every praise, oh, we give you praise, to you alone. Oh, sing higher, every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Every praise, Lord, we give you praise, to our God. Oh, church, sing hallelujah, to our God. Glory, hallelujah, to our God. Every praise, give your best praise, you alone. Every praise is to our God. Every word of worship with one accord.
accord. Every praise to our God. Oh, shout hallelujah, sing hallelujah to our God. Sing glory, hallelujah to our God. Every praise, oh, every praise to our God. Oh, God, my Savior, God, my Savior, God, my healer, my deliverer, God, my deliverer. Yes, He is. Yes, He is. Oh, God, God, my Savior, God, my healer, oh, my deliverer, my deliverer. Shout, yes, He is. Yes, He is. Every praise, say, to our God. Every word of worship with one accord. Come on, give Him praise. Shout your praise. You alone. To our God. Sing hallelujah. Sing hallelujah. To our God. Glory, glory, hallelujah. To our God. Every praise. Shout your praise. To our God. God, my Savior. God, my Savior. Yes, you are. God, my healer. Yes, you are. God, my deliverer. Yes, He is. Yes, He is. Oh, God. God, my Savior. Yes, you are. God, my healer. God, my deliverer. Yes, He is. Yes, He is. Oh, we will declare, sing, God, my Savior. Sing, God, my healer. Yes, Lord, you are. God, my deliverer. Yes, He is. Yes, He is. Oh, God, my Savior, my healer. God, my healer. My deliverer. God, my deliverer. Yes, He is. Yes, He is. Every praise, sing. Come on, praise the name of Jesus. Oh, give Him praise. Every praise to our God. Oh, we will sing hallelujah. Sing hallelujah to our God. Glory, hallelujah to our God. Every praise, every praise, every praise, every praise. Come on, give Him praise. Oh, shout your praise. Lift up your praise. Oh, give Him praise. Every praise. Oh, the praise. Every praise. Every praise. It's to our God. Come on, shout your praise unto the Lord. Give Him the glory. Give Him the praise. Patuloy nating sambahin ang ating Diyos. Lahat ng papuri ay para lamang sa Kanya. Lahat ng humihinga ay magpuri sa ating Diyos sa buhay. Yes! Let everything that is breath praise the Lord. Praise the Lord. Let everything that is breath. Come on, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. I praise in the valley. Praise of the mountain. Oh, I praise when I'm sure. Praise when I'm doubting. I praise when outnumbered. Praise when surrounded. His praise is the water my enemies drowning. As long as I breathe, I got her. Come on, pray. Come on, church. Give Him the highest praise for the glory. Praise the Lord. I praise when I feel it. Praise when I don't. Oh, I praise 'cause I know you are. You stay
my praise is a weapon. It's more than a sound, more than a sound. My praise is the shout that brings Jericho down. As long as I breathe, I've got a reason to praise the Lord. Oh, my soul. Everybody praise the Lord. Praise the Lord. Oh, my soul. I won't be quiet. I won't be quiet. My God is alive. Yes. How could I keep it inside? Praise the Lord. Oh, come on, we will sing it again. I praise when I feel it. Praise when I don't. Oh, I praise 'cause I know you're still in control. Yes, you are. Yes, you are. My praise is a weapon. It's more than a sound. It's more than a sound. My praise is the shout that brings Jericho down. Kung lahat ng humihinga, as long as I breathe, I've got a reason to praise the Lord. Oh, my soul. Everybody praise the Lord. Praise the Lord. Oh, my soul. I won't be quiet. I won't be quiet. My God is alive. Yes. How could I keep it inside? Come on, praise. Praise the Lord. Oh, my soul. Hey. Oh, yes, Lord. We give you the highest praise. Oh, I praise 'cause you're sovereign. Praise 'cause you reign. Praise 'cause you rule. Come on, church, lift up the name of Jesus. Lift up your praise. Praise 'cause there's nobody greater. Oh, we praise. I praise 'cause you're sovereign. Praise 'cause you reign. Praise 'cause you rose and defeated. Oh, yes, Lord. Oh, yes, you are. Praise 'cause you're true. Praise 'cause there's nobody greater than you. I praise 'cause you're sovereign. Praise 'cause you reign. Praise 'cause you rose and defeated and reign. I praise 'cause you're faithful. Praise 'cause you're true. Praise 'cause there's nobody. Come on, lift up your praise. Praise the Lord. Oh, shout your praise. Praise. Oh, you deserve all the praise. You deserve all the praise. Praise the Lord. Everybody praise. Praise the Lord. I won't be quiet. I won't be quiet. My God is alive. Yes. How could I keep it inside? I won't be quiet. I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it inside? I won't be quiet. I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it inside? Sing praise. Praise the Lord. Oh, my soul. For the last time, say praise the Lord. Oh, my soul. Let everything that is great praise the Lord. Praise the Lord. Let everything that is great. Come on, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Let everything Let everything that is great. that is bread. Come on, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Let everything Let everything that is great. that is bread. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin natin ang Diyos sa buhay. O pinupuri ka namin, Panginoon. Oh, you deserve the highest praise, all the glory, all the honor. Oh, we thank you for your presence in this place. Oh, we thank you, Lord. Oh, we praise your name, Jesus. Oh, hallelujah. Oh, yes, Lord. It's so good to be in your presence, Lord. Oh, walang katulad ang iyong presensya, Panginoon. Oh, we thank you, Jesus.
Patuloy nating awitan ng ating Diyos. Tunay nga na napakabuti ng ating Panginoon sa ating buhay. Kaya patuloy po natin siyang pasalamatan sa lahat ng kanyang ginawa sa ating buhay. Patuloy natin siyang purihin. Oh, thank you, Jesus. I love you, Lord. Oh, yes. And your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. Awitin natin sa Diyos. Sing all my life. And all my life you have been faithful. Oh, thank you, Lord. All my life. And all my life you have been so, so good. Every breath and every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. See, I love your voice. I love your voice. You have led me through the fire and darkest night. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a man. Oh, I have lived in the goodness of God. Sing all my life, and all my life you have been faithful. Pasalamatan natin ang Diyos. Sing all my life, and all my life you have been so, so good. Oh yes you are. In every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Sing all my life, Jesus. And all my life you have been faithful. Oh yes you are. Yes you are faithful. And all my life you have been so, you are so good, so good. With every breath that I am made, oh we will sing, I will sing the goodness of God. Sing it again. Lord, all my life you are faithful. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am made, I will sing of the goodness of God. 'Cause your goodness is running after me. Your goodness is running after, is running after. Lord, thank you, Lord. Your goodness is running after, is running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness, your goodness is running after, is running after. Sing it again, Lord, your goodness. Your goodness is running out. Oh, thank you, Lord, now. Oh, we claim it, Jesus. Your goodness is running out. It's running out. Oh, in my life, with my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after me. And all my life you have been faithful. Kung kausapin natin ang Diyos, sabihin mo sa Panginoon kung gaano siya kabuti sa iyong buhay.
'Cause all my life you have been faithful. All my life you have, and all my life you have been so good. In every breath that I have made, we will sing, I will sing of the goodness of God. All my life, Lord, and all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. In every breath that I have made, oh, I will sing of the goodness of God. I will sing, oh, I will sing of the goodness of God. Lord, I will sing, oh, I will sing of the goodness of God. You're the name above all names. Come on, lift the name of Jesus in this place. Worthy of our praise. And my heart will sing, how great is our God. Come on, praise the name. Worship the name of the Lord. You're the name above all names. You are worthy of our praise. Lord, our hearts and my heart will sing, you are great, you are great. It's our God. Your name is the highest name. You're the name above all names. You are worthy of our praise. And my heart will sing, how great is our God, is our God. Oh, come on, lift your praise. How great is our God. Sing with me. How great is our God. Sing how great, how great, how great is our God. Oh, we will lift our voice, we will lift our praise. Sing how great is our God. Yes, you are. How great is our God. Oh, you are. How great is our God. For the last time, come on, purihin natin ang Diyos sa buhay. How great is our God. Sing with me. How great is our God. Sing how great, how great is our God. Purihin natin ang Diyos. Oh Lord, you are great. You are awesome. Oh, we praise you. We give you the highest praise. Oh, the highest worship of your people. Lahat ng may hininga, magpupuri sa iyo. Lahat ng pangalan ay luluhod sa iyo. Ikaw lang ang maitaas. Ikaw lang aming Panginoong Jesus. Oh, your name is the highest, Lord. Oh, we give you praise. We give you glory to you alone. For the praises of your people. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Come on, sing a new song. Sing a song that comes from your heart. Worship the name of Jesus. Worship His name. Hallelujah. Oh, Jesus, Jesus, we shout your name. We
We shout your praise. We shout your name. We shout your praise. Hallelujah. Oh, we thank you, God. Oh, we thank you for your presence. Oh, we thank you for your presence. Hallelujah. Oh, your name is the highest. Your name is the greatest. The highest name. Kulang ang mga salita, Panginoon. Kulang ang aming mga awit, Panginoon. Kulang ang salita upang maipahayag namin, Panginoon, ang iyong kabutihan sa aming buhay. Ang iyong kadakilaan sa aming buhay, O Diyos. Oh, your name be lifted up in this place. Oh, your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. Oh yes, all thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above. Come on, church. Sabi mo sa Panginoon, your name is the highest. Yes, your name. What's the name of Jesus? Your name stands above them all. There is no other name. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands. Sing it again. Oh, sing your name, Lord. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name, the name of Jesus, stands above. The name of Jesus, there is power. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. The angels cry, holy, all creations cry, holy, holy, you were lifted. Oh, lift the name of Jesus. Oh, shout the name of Jesus. Holy forever. It is on the highest. Oh, sing. It's the high.
Lord, here we are. Here are your children. Hear your people. Oh, hear us, O Lord. Hear us, O Lord. You will always be holy, holy forever. Sing it again. Hear your people sing. Hear your people sing. Oh, to the King of Kings, to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. For the last time, church, hayaan natin na marinig ng Diyos ang ating papel. Sing. Oh yes, to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. Palakpakan po natin ang Diyos sa buhay. Oh, yes, Lord. There is no other name. Wala kami ibang itinataas sa lugar na ito, Panginoon. Ang pangalan mo lamang, Panginoong Jesus. Hallelujah! Thank you, Lord, for your presence in this place. Thank you, Lord, for moving in our midst. Hallelujah! Oh, we thank you, Lord, we thank you. We glorify your name. Oh, yes, Lord. Panginoon, maraming salamat sa umagang ito. Patuloy naming nararanasan ang iyong pagkilos. Salamat, Panginoon, sa iyong pagyakap sa amin sa umagang ito, Diyos. Na alam namin, Panginoon, na iyong naririnig na umaabot, Panginoon, sa kalangitan ng aming mga papuri sa iyo, Diyos. Lord, marami pong salamat sa umagang ito na muli kami yung ginising na may panibagong purpose sa buhay, Panginoon. Lord God, as we listen sa umagang ito, sa pakikinig namin ng iyong salita, muli namin binubuksan ang aming mga puso, ang aming mga isipan, Panginoon. And Lord, speak to your children. Speak to us, Panginoon. Hindi kami lalabas sa lugar na ito na wala kaming natututunan. Wala kaming baon-baon, Panginoon, na iyong salita. Marami pong salamat, tunay nga sa iyong pinakamataas sa papuri, sa iyong pinakamataas na pagsamba, sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen and amen. Amen. Natawagan natin lahat ng bata. Yan. Praise God. Wala na po. Sige, kung may bata pa sa likod. Ito nating lahat ang ating makamay. Amen. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, marami pong salamat. Sapagkat ang mga batay, regalo mo sa mga magulang. Salamat po, Diyos, narito po ang aming mga batang ito na binigyan mo ng buhay, lakas. Amin po silang nilalapit sa trono ng biyaya. Father God, in the name of Jesus, habang sila po'y nasa murang kaisipan, bigyan mo po sila ng talino, karunungan mula sa iyo, kalusugan, kalakasan ng katawan,
sila'y lumaking may takot sa iyo, naglilingkod sa iyo, Father God. We release and declare, O God, your covering and divine protection sa kanilang buhay. Hayaan po, Panginoon, habang sila nasa burang kaisipan, maranasan nila ang iyong kalapitan, ang iyong biyaya, ang iyong gabay at kalinga. O God, ni-entrust po namin ang kanilang buhay sa iyo, and we speak and we declare and decree, Lord, your favor and blessing upon blessing sa mga batang ito. In the name of Jesus. Salamat po, Panginoon. Sa iyo po namin sila pinagkakatiwala, at anumang plano at layunin mo sa kanilang buhay kung hindi ka pa darating ay tunay na mangyari at maganap. And use them as a channel of blessing at patuloy na makapagbigay luwalhati, lugod sa iyong pangalan lamang, Panginoong Hesus. We thank you, Lord. Panguna mong kanilang teacher sa Sunday School, bigyan ng lakas, talino at karunungan, at ng mahaba pang pasensya, Panginoon, at patuloy silang magabayan, O God. We thank you, we praise you, Father, in Jesus' name. Amen. O, lakad lang, mga bata. Amen. Amen. So, dadako po tayo sa salita ng ating Panginoon. Sige po, yung mga nasa likod po, marami pong bakante dito sa harap. Hello. Maluwag po dito sa harap. Sige po, yung mga nasa likuran po, pwede po magpa-move forward. Amen? Sige po, dako po tayo sa salita ng ating Panginoon. Sige, find your best place to sit. Amen? So, naparito po tayo ngayong umagang ito expecting something from our God. Amen po ba? May kausap po ba ako? Amen? Sabi po ng banal na kasulatan, "Men shall not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God." Amen? So, dako po tayo sa salita ng ating Panginoon. Tayo po muna ay panandali ang yumuko at manalangin. Aming Ama, nagpupuri po kami, nagpapasalamat sa araw na ito na ibinigay niyo po sa amin. Wala po kami sa hospital, wala po kaming sakit at karamdaman. Papasalamat po kami, O Diyos, dahil Ikaw ang may akda ng aming buhay. Alam mo ang bawat kahinaan namin, alam mo ang bawat pangangailangan namin. But we choose, O God, to be here ngayong umagang ito, expecting something from you. Lord, ang iyong salita lamang ang maihayag sa bawat isa po sa amin, at Banal na Espiritu, malaya ko pong kumilos sa aming kalagitnaan. Ang lahat ng ito ay amin pong hinihiling sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen and amen. Amen. So ang topic pa rin po natin ngayong last week na po ba, ng November. Amen. About giving thanks to our God. Amen. Meron po ba tayong pusong mapagpasalamat sa ating Panginoon? Sabi, in season or out of season ng buhay natin, let us do it for the glory of God alone. Amen. Ang text pa rin po natin, dito po sa Ephesians chapter 5, verse 20. Pero ang version po na kinuha ko po dito po sa may Lamsa Bible. Sabi po dito, giving thanks always for all men, to God the Father, in the name of our Lord Jesus Christ. So ang pag-usapan po natin ngayong umagang ito, in relation to our topic about giving thanks, is knowing each other's purpose so that we can give thanks to our God. Amen? Sundan ko lamang po, Ephesians chapter 5, verse 21. Baba lang po tayo ng konti. Ano pong sabi po diyan? Yan. Submit yourselves to one another in the love of Christ. It is hard for us. Mahirap po sa atin to give thanks to our God. Amen? Kung hindi po natin alam ang purpose ng bawat isa po sa atin. Hello? Hindi ka makapagpasalamat sa Diyos sa pamilyang ibinigay sa iyo kung hindi mo alam ang purpose mo at purpose nila sa buhay mo.
Hello? Yung ibang magulang, pag nagkaroon ng hindi inaasahang anak, ang sinasabi nila, nagiging pabigat. Hello? Diba? Yung sinasabi nating na-disgrasya. Diba? Sinasabi ng ibang magulang, oh, baka dagdag pabigat na naman sa pamilya. Amen? Kasi hindi po nila alam yung purpose ng buhay ng batang iyan kung bakit napunta sa pamilyang yan. It's hard for us to give thanks for the people around us if we do not know their purpose. Why are they given to us? Kaya ngayong umagang ito, we must understand everyone's role. Pakisabi sa iyong katabi, kailangan mong maintindihan ang iyong role sa bawat isa. Amen? Because in Genesis, sabi po rito, meron pong blueprint ang Panginoon. Okay? Ang pinag-usapan po natin ngayong umagang ito is knowing each other's purpose. Because God has a blueprint for the family, for the society that we are in. Ngayon po, may rally po ngayon. Tama po ba? Amen? May rally kasi galit sa gobyerno. Amen? Pero pag-usapan po natin, what is the blueprint of God for the family? Let us understand, ano yung purpose ng Diyos, bakit ka inilagay? Ako po, nagtatanong minsan, paano kaya kung wala ako? Parang iniisip ko, ano yung pakiramdam ng wala ako sa mundong ito? Hello? Dumating din sa punto ng buhay ko, ano yung purpose ko? Bakit meron akong mga anak? Meron akong asawa? Hello? Alam po natin bilang mga magulang at mga anak, yung usual na paggamit ng mundo sa sinasabi nating ano yung pinakadahilan or pinakagamit ng isang ama sa isang pamilya. Ganun din ang ina. In Genesis chapter 1, verse 27 to 28, nandito po yung blueprint ng ating Panginoon. The family unit is first introduced in the creation narrative. Yan. Kasi unang binanggit po rito, pagkakabigkas ng pamilya, dito po sa Genesis chapter 1, verse 27 to 28. So God created man in His own image. In the image of God, He created him male and female. Doon pa lang, makikita mo na ano yung pagkakalikha ng Diyos sa pamilya. Ngayon po, ano po nangyayari sa mundo? Male and male. Tinatanggap ng society. Hello? Amen? Kaya po, nagiging twisted ang purpose ng family. Tuloy po natin, He created them. God blessed them and said to them, be fruitful and multiply and fill the earth and subdue it. This passage underscores or sasabi natin the divine intention for marriage and procreation, establishing the family as the means through which humanity would fulfill God's mandate to steward the earth. Yun po yung main purpose ng Diyos, bakit po may lalaki at babae. Hello? Amen? Ang ginagawa ng society ngayon, because of sinasabi nating freedom. Amen? Ina-accept ng society ang babae at babae na magsama. Pero yan po ay contradict sa salita ng ating Panginoon. So sa isang plano po ng bahay, ito yung tinatawag natin may blueprint ang bahay. Hello po. Amen po ba? Mayroong drawing. Sabi nga nila, if you fail to plan, you plan to fail. Pag ang isang structure walang plano, diba? Anong kalalabasan? Minsan hindi kagandahan. Tama po ba? Minsan mabilis gumuho, mabilis masira. Bakit po? Kasi hindi tama o walang preparasyon. So ang Diyos natin, before He created ikaw at ako, ang humanity, meron na po siyang plano. Hello? At yun ang gusto niyang ma-implement habang tayo po ay naririto. Unahin po natin. Amen? Kasi sabi ko nga kanina, you cannot thank God
for a family that you have if you don't know their purpose in your life or your purpose in their lives. Hello. Amen? Unahin po natin ang magulang. Marriage as a covenant. Yung pag-iisang dibdib, sabi po natin, ng lalaki at babae, ay may ang tinatawag po natin isang covenant. Ano po ba ang covenant? Kakaiba po ang covenant sa sinasabi nating contract. Hello. Ang tao po ngayon, pag ayaw na nila sa isa't isa, dahil kontrata lang yan, ano pong ginagawa? Nagkakaroon ng divorce. Nagkakaroon ng annulment. Pero hindi po yan ang plano ng ating Panginoon. Walang sino man, sabi ng banal na kasulatan, ang mag-separate sa pinag-isa ng Diyos. Amen? Marriage as a covenant. Iba po yan sa kontrata. Amen? Ang sabi ng banal na kasulatan, pag namatay lang yung isa, that's the time, pwede ka ulit. Pero habang nabubuhay pa, hindi pwede. Pero dahil po, nagkaroon na ng freedom ang mga tao, ini-etcha po rin nila ang salita ng ating Panginoon just to fulfill what they need, not what God wants or need for them. Hello? Marriage is portrayed as a sacred covenant between a man and a woman. Ang Diyos mismo ang nagtalaga o nagbigay nito. Amen? It's a sacred. Pero ang tao ngayon, di po ba, binabaliwala ang kasal. Minsan nga, hindi na nagpapakasal. Hello? Genesis chapter 2 verse 24. Wala pa po tayo sa pinaka-main ano po natin. Genesis chapter 2 verse 24. Ano po sabi dito? For this reason, a man will leave his father and mother and be united to his wife, and they will become one flesh. Ito daw po yata yung pinagpipray dati ni Pastor Rashik. Kaya ako napunta rito. Amen? Kasi galing po ako sa norte. Amen? So ito po yun. Ang Diyos mismo nagsabi na iiwan ng lalaki ang kanyang pamilya to be united to his wife. This union is not merely social contract. Ito po yung sinasabi ko kanina. But a divine ordinance that reflects the unity and fidelity found in God's relationship with His people. The New Testament reaffirms, binanggit po ulit po yan, dito po sa Ephesians chapter 5, verse 31 to 32. Ano po sabi po dyan? For this reason, a man will leave his father and mother and be united to his wife, and the two will become one flesh. Meron po kami nabalitaan, I think last week. Amen? Yung nagsasama na lalaki at babae, na merong mga anak, umuwi yung babae sa kanila. Bakit? Kasi binubugbog. Amen? Binubugbog na lalaki. So, yung magulang ngayon, pinauwi sa kanila. Amen? Hindi naiintindihan nung couple, especially nung husband, what is the purpose of the wife in his life. Amen? Makikita po natin mamaya dyan. Dako po tayo, what is the role in the family and role in the society? Aside, amen, from what the world is doing. So, balik po tayo sa basic. Balik po tayo. Dahil mananampalataya po tayo, let's go back to the basic. Ano yung sinasabi ng banal na kasulatan? Ano yung role mo? Hindi yung sinasabi ng mundo na role ng isang tatay o nanay ng mga anak. Alam na po natin yon. Pero minsan nakakalimutan ng mga tao, what is their role in the Bible perspective? Sabi ko nga po kanina, it's hard to give thanks if we do not know the role of each and every one of us. Hindi mo ipagpapasalamat bakit may kasama kang magaspang ugali. Hello? May kausap po ba ako? Minsan nirereklamo natin yung kasama natin magaspang ugali.
Pero hindi natin alam, baka tayo ay napupurol na. Hello? Saan ba tumatalas ang isang kutsilyong mapurol? Sa magaspang. Kaya minsan inilalagay ng Diyos yung may kagaspangan sa buhay natin in order for us to be sharpened. Amen? Para tayo ay tumalas. Minsan ang nakikita lang natin, yung ibang tao. Pero hindi natin nakikita yung sarili natin. Amen po ba? Amen? What is the role? Makikita po natin yan dito po sa Ephesians chapter 5, verse 23. Umpisan po natin sa 23. Sino po mga tatay dito? Pakitaas ang kamay. Yan. Yung magiging tatay, pakitaas ang kamay. Ba, ayaw ni Ban. Wala yatang plano si Ban. Amen? What is the role of a husband? Tingnan po natin, bilang mga tatay, hindi lang pala yung pag-provide ng material things sa mga anak natin o pamilya natin ang kailangan natin gawin. Hello? Marami pong tatay ang gumagawa niyan. Pero bakit nasisira pa rin ang pamilya? Hello? Remember po natin yung nakaraan, I think last month o last 2 months yung nangyari po sa anak ni Kuya Kim. Ano po sabi ni Kuya Kim nung ini-interview siya? Akala ko okay na. Akala ko sapat na ipinoprovide ko yung pangangailangan nila. Naging busy kami mag-asawa. Akala ko ganito, ganyan. Kung may babalik ko lang yung panahon, sabi niya. Amen? What is the role of a husband? Dito po sa verse 23, dito sabi po dito, for the husband is head of the wife, not the other way around. Sino po mga nanay dyan? Pakitaas ang kamay. Amen? Sabi po rito, for the husband is head of the wife. As Christ is the head of the church. He is the Savior of the body, the church. So, number one role of a husband is he is the head of the family. Hello? Minsan ang society, ina-accept na ang mangunguna ay yung babae. Dahil manager yung babae, dahil may pinag-aralan yung babae, dahil lawyer yung babae, minsan, ano sinatawag natin? Sinasapawan the role of a husband. Kaya kahit gaano ka-successful sila secularly, pero in the family, nagkakaroon ng conflict, nagkakaroon ng kaguluhan, nagkakaroon ng failure. Bakit? Kasi they go against the Word of God. Anong sabi po dito? He is the head over his wife, not the wife over his husband. Accepted ng society, minsan may tinatawag tayong under. Ang sabi na, under the saya. Amen? Pero is it biblical? Na ikaw bilang babae, lahat ng sabihin natin decision na sa'yo, lahat ng dapat gawin for the family is ikaw na susunod. Amen? Kaya pansinin niyo po pag may ikinakasal, di ba may nilalagay tayong veil? Amen? It symbolizes yung babae nakatakip sa kanya, ang lalaki hanggang balikat lang. Tama po ba? O mali yung pagkakain? Alam ko. Amen? Ibig sabihin, it signifies na mas may authority ang lalaki over the wife. Husband should lead or should be the head of the family. Pangalawa, lover of the wife. A husband should be the lover of the wife. Hindi yung kapitbahay mo ang dapat magmahal sa asawa mo. Pakitaas ang kamay ng mga lalaki dyan. Hello? Kaya nga sinasabi lagi ni Bishop, may nahulog sa tulay. Hello? Kasi ikaw bilang lalaki, baka nakakalimutan mo, mahalin, yung asawa mo. Kaya yung kapitbahay mo, ang... Hello? May kausap po ba ako? Amen? Sabi po sa verse 25, tignan po natin, husbands. Hindi po sinabing neighbor. Sabi diyan, husbands,
Love your wives. Just as Christ also loved the church and gave himself for her. Number 2 role of a husband is lover of the wife or his wife and her family. And he sacrificed himself for the family. Kaya po ang mga tatay, kailangan nagsasakripisyo para sa kanyang pamilya. Tama po ba mga tatay? Meron din po tayong kami po dito sa church, meron po din kami na encounter before. Nanganganak na yung nanay. Pero yung tatay nandun nakahiga. Mas tumulong pa yung kapitbahay. Hello, may kausap po ba ako? Mas tumulong pa yung kapitbahay magpaanak dun sa nanay kaysa yung asawa ang umaasikaso dun sa nanay. Kung di ka nga Kristyano, baka pwedeng kutusan eh. Tama po ba? Bakit? Kasi hindi siya dapat. Amen? Lover of the wife and sacrifice himself for the family. Do not just be a provider. Mga tatay, do not just be a provider of material things for your family. There's so much within na dapat po natin gawin. Ako po, nag-uumpisa pa lang po bilang tatay. Kasi yung anak ko po, ang panganay is 7. Amen? And I have so much to learn pa. Amen po ba? Unlike po kayong mga malalaki ng mga anak. Amen? Pero biblically, sabi po dito, tayo po dapat ang nagsasacrifice for our family. A husband who doesn't love his wife doesn't love his own self. Kung ikaw bilang tata, you don't love your wife, it means to say you don't love yourself. Hindi po ako nagsabi niyan. Ang banal na kasulatan. Tingnan po natin. Dito po sa verse 28 to 29. Ano po sabi po dyan? In the same way, husbands ought to love their wives as they love their own bodies. For a man who loves his wife actually shows love for himself. No one hates his own body, tama naman, amen, but feeds and cares for it, just as Christ cares for the church. Hindi ka lang basta nagpo-provide, hindi ka lang basta sabi natin, material things, okay ka. Amen? Kailangan mahalin din natin ang ating pamilya, especially ang ating asawa. Kaya po sinasabi natin, marami pong nahuhulog sa tulay na sinasabi ni Bishop because they lack love for their spouses. Amen? Kasi po ang bawat, sabi natin couple may need. Hello? Tama po ba mga magulang, tatay at nanay? We have a specific need na kailangan natin for our spouses. Tama po ba? Total, wala naman pong maliban kay Sean. Saka sa ibang bata. Amen? Because we have need. They have need. Kaya nga po lagi ko po na-encounter kila Bishop pag nagkakasal sila, sinasabi, pag ikaw may balak mag-abroad, sama mo yung asawa mo. Hello? Kasi there's danger. Hello? There is danger pag magkahiwalay. Kapag hindi matatag ang bawat isa, tama po ba? They may fall into sin. Hello? Amen? Pag ikaw matatag, okay lang. Amen? At saka ang sinasabi natin, ang layunin ng Diyos ay magsama ang lalaki at babae. Amen? Yung sinasabi natin, that's the perfect will. Pero inalaw ng society, inaalaw natin because it's for our, sinasabi natin for our benefit. Kailangan kasi. Yung tinatawag natin permissive will, but it's not the perfect will. Hello? Kasi mahirap po talaga ang magkalayo. Pero may na-encounter po ako, sabi rin niya, okay lang din nandun siya. Pag nandito naman, nag-aaway naman kami eh. Hello? It's natural mag-away, pero at the end of the day, sabi nga, kailangan may reconciliation. Amen? You cannot justify dahil sa experience mo to twist
yung mensahe ng Diyos patungkol sa mag-asawa. Hello? Dahil lagi kayo nag-aaway, okay lang, nandun na lang siya. At ikaw nandito na lang. O kaya siya nandito na lang, ikaw na lang nandun. Amen? Hindi po pwede ang Diyos ang mag-fit in sa atin. Amen? Ang gusto ng Diyos, tayo ang mag-fit in sa kanyang salita. May kausap po ba ako? Amen? Kaya tayo bilang mga asawa, if you have plenty, if you have enough, hindi mo lang ipamper yung sarili mo. You have to pamper also your wife. Tama po ba? Amen? Kasi minsan, sabi nga nila, nabasa ko po I think sa Facebook, sabi niya, kasi nahuhumaling ka sa iba kasi hindi mo hinuhubog yung sarili mo, yung meron ka. May kausap po ba ako? Kaya mo nakikita yung ibang tao, na-attract ka sa ibang tao, sa ibang babae, it's because you do not pamper, you do not give focus kung anong meron ka. Hello? Kaya tayo bilang tatay, we must pamper also our wife. Hubugin siya. Hello? Nang sa gayon, yung attraction mo hindi mapunta sa iba, but rather, kasi meron ka. Hello? Kaya yung iba naghahanap kasi nagsawa eh. Hello? May kausap po ba ako? Kaya naghahanap yung iba, it's because pinagsawaan na, ayaw na. Pero hindi po yun ang sinasabi ng banal na kasulatan. We have to give focus also to our wives. You have to love them. You have to give importance sa ating mga asawa. Amen. Tumahimik na yung mga guys. Tumahimik na yung mga lalaki. Amen? Hindi po ako may sabi niyan, ang banal na kasulatan. At ako po mismo, dahil ako po ay bago pa lamang, magte-10 years pa lang po kami ni Pastor Rashik, marami pa po kami matututunan bilang mag-asawa. Pangatlo, next, what is also the role of a husband? Verse 26, ano po sabi rito? A husband should lead the family to God's word. Another role of a husband is a husband should lead the family to our God. Verse 26, sabi po rito, to make her holy and clean, washed by the cleansing of God's word. Tayo pong mga tatay, we should lead our family in the presence of God. Hello, mga tatay, pakitas ang kamay. Amen? Tayo dapat ang nag-encourage sa kanila to have a devotion to our God. Hello? Minsan po, masakit. Tama po ba? It's because sometimes we're not doing it. Pero sabi ng banal na kasulatan, di ba, the truth shall set you free. Kaya tayo hindi lang basta mag-provide ang role natin ng mga tatay, material things. We should also provide our family with spiritual things. Hello? Tayo pong bilang mga tatay, meron pong mas malalim na panawagan mula sa ating Panginoon. Or minsan, ang mga anak pa natin nagsasabi sa atin, Tay o Dad, Papa, simba tayo. It should be the other way around. Tayo dapat, makita po natin, pag ang isang nanay ang magtawag sa pamilya, walang masyadong impact. Tama po ba? May kausap po ba ako? Pero pag ang tatay ang nagsalita, because there's so much authority to the family, mas malaking chance madala ang kanyang pamilya sa church. May kausap po ba ako? Amen? Bakit po? Kasi tayo may otoridad eh. Yan ang pinagkalooban sa atin ng ating Panginoon. May authority tayo over our family. Kaya tayo bilang mga tatay, we should lead them, amen, sa ating Panginoon. Kasi kung hindi natin gagawin yun, the world would lead them sa ibang bagay. May kausap po ba ako? Kaya dapat unahan natin. We should guard our family. We should pray for our family. Amen? Hello? Kaya tayo bilang mga tatay, mas malalim yung panawagan sa atin ng ating Panginoon. Hindi lamang basta magtrabaho ka, okay na. Yung in-example nga po natin kanina, si Kuya Kim, akala ko noon, okay na. Kasi I provide for them. Mas successful ang kanyang career.
Successful ang kanyang asawa, pero napabayaan pala ang kanyang mga anak. Hindi lahat nabibili ng pera, sabi nga po nila. Hello? That's another role of a husband. We should lead our family. Be a guide towards spiritual things. Husband should be a guide towards spiritual things, towards spiritual growth. Kung papaano mo dinidesire lumago ka spiritually, hello, pakitapik ang iyong katabi, dapat gawin mo sa iyong pamilya. Hello. Tayo po bilang mga tatay, dahil may otoridad ka, kailangan i-lead mo sila towards their spiritual growth. Kasi it is for their future. Hello. Kasi pag hindi po natin sila naalagaan spiritually, one day, the world will take over our family. Amen? At mas mahirap pag ang mundo ang nag-take over sa kanila. At pagharap natin sa ating Panginoon, it's our responsibility. Pananagutan natin. Because we are all stewards. Tama po ba? Kung ikaw ay tinawag bilang tatay, you are a steward over your family. Pananagutan mo sa harapan ng ating Panginoon. Pananagutan natin sa harapan ng ating Panginoon. 1 Timothy chapter 5, verse 8. Ano po sabi dyan? If anyone does not provide for his own, and especially for those of his household, he has denied the faith and is worse than an unbeliever. If you do not provide material things, if you do not provide spiritual things over your family, you are worse than an unbeliever. Hello? Balanse ang Panginoon natin. Amen? Hindi lamang po spiritual things. You should also provide material things. Pero higit sa lahat, yun nga po, kailangan natin na gampanan ano yung pagkakatawag natin. Kasi sabi po rito sa 1 Timothy, you are worse than an unbeliever. That's the role of a husband. Head of the family, lover of the wife or family, leading the family towards spiritual growth or in God's Word. Pangalawa naman po, pag-usapan natin mga wife. Pakita sa mga wife. Because you cannot thank your wife, you cannot thank your husband if you do not know their role over your life. Amen? Hindi mo mapapasalamatan. Kaya minsan may clashes lagi. Minsan may banggaan lagi. Bakit? You do not know the role. Amen? Ba't siya nilagay sa iyo? Bakit ka nilagay sa kanya? Verse 22 and 24, sabi po rito, wives, submit to your own husband. Sabi doon, own husband, not to the husband of others. Pakita sa mga wife. Sabi po doon, submit to your own. May sarili ka eh. Submit to your own husband. As to the Lord. At verse 24, therefore, just as the church is subjected to Christ, so let the wives be subjected to their own husbands in everything. Hello? Or minsan selective obedience. Amen? Sabi po doon, in everything. Number one role of a wife is wife should submit to her husband. Pangalawa, support her husband. As the body supports the head, so is the wife supports the husband. As the body, saan po ba yung katawan natin? Nandito po nakalagay yung ating ulo. Di po ba? So is the wife should support the husband. Kailangan may suporta mula sa kanyang asawa. Marami po nagfe-fail na mga tatay, it's because wala pong suporta mula sa kanyang asawa. Hello? May kausap po ba ako?
Minsan nahihirapan, i-encourage, nahihirapan, even sarili ng husband, kasi po wala pong support ang asawa. Hello? Amen? Kaya po kayo po bilang mga nanay, you have to support your husband. Kasi po, ang burden, sabihin natin, kabigatan, mostly, kasi doon po inilagak ng ating Panginoon sa mga tatay. Kaya po nagiging failure ang family, it's because binabago natin mga tao. May kausap po ba ako? Just to fit in doon sa kailangan natin. Pero hindi po yan ang binabanggit ng banal na salita ng ating Panginoon. Tayo po dapat ang mag-fit sa salita ng ating Diyos. Amen? Another role of a wife, respect and love her husband. Verse 33. Nevertheless, let each one of you in particular so love his own wife as himself, and the wife see that she respects her husband. Wives should respect and love their husband. She can be submitted and have respect to her husband, but without loving him. Tama po ba? Minsan nire-respeto, parang casual lang, parang nasa employee-employer relationship. Parang nasa trabaho ka. You respect your boss, but it doesn't mean you love your boss. Hello? You submit yourself, but it doesn't mean you love your boss. So kinakailangan po when we subject ourselves, when we submit ourselves to our husband, there should be love in it. Kailangan may pagmamahal. Kasi pwede mo namang irespeto at pwede mo ka naman magpasubmit without loving the person. Hello? Kaya napakahalaga po ang pagmamahal sa isang relasyon. Hello? Ano po sinasabi ng banal na kasulatan patungkol sa pagmamahal? Dito po sa 1 Corinthians 13, kabisado po natin to. If I could speak all the languages of earth and of the angels, but didn't love others, I would only be a noisy gong or a clanging cymbal. Verse 2, if I had gift of prophecy, spiritual, masyado kang spiritual, sabihin na natin. And if I understood all of God's secret, malalim din ang revelasyon sa iyo ng Diyos. Plans and possess all knowledge, and if I had such faith, di ba, napaka-spiritual, that I could move mountains but didn't love others, I would be nothing. Another verse. Verse 3. Ano sabi po dyan? If I gave everything I have to the poor, kahit magpakamartir ka pa, magpakabayani ka pa, and even sacrifice my body, I could boast about it, but if I don't love others, I would have gained nothing. So napaka-importante po ito pong pagmamahal. Verse 13, short po tayo. Jump po tayo sa verse 13. Ano po sabi dyan? 3 things will last forever. Faith, hope, and love. And the greatest of this is love. Kaya nga po sabi ko po kanina, you don't just provide everything for your family. There should be love in it. Amen? You give affection to your wife. You give affection to your husband. Next po tayo. Ano naman po yung role ng mga children? Sino po mga children? Lahat po tayo, anak. Amen po ba? Wala na nagtaas. Bigla ka lang umusbong. Amen? Lahat po tayo, anak. Especially kung buhay pa po ang mga magulang. Tignan po natin. Ephesians chapter 6 verse 1. Baba ulit po tayo ng konti. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. So number 1 role of a children, o tayo po bilang mga anak, we have to be obedient to our parents. Hello?
Ephesians chapter 6, verse 1. Tayo dapat ay masunurin sa ating mga magulang. Amen? Sabi nga po, habang sila ay nabubuhay pa. Lagi nga po binabanggit ni Bishop, namimiss niya yung kanyang magulang. Bakit? Kasi wala na siyang magulang. The honor that we are giving sa ating mga magulang habang sila ay nabubuhay, kailangan ipadama natin, iparamdam natin. Minsan ang mga tao napaka-hipokrito. Sorry for the word. Hello? May kausap po ba ako? Pagpatay na yung tao sa kanila, babanggitin. Yung mga gusto nilang banggitin. Samantalang nung nabubuhay, hindi nila mabanggit-banggit. May kausap po ba ako? Amen? Pagka-eulogy part, di ba? Kung papaano nila sabihin, harapin yung katawan, hindi ka na maririnig. Hello? Kaya habang nabubuhay pa po ang ating mga magulang, let us, kumbaga, ipadama natin yung ating pagmamahal sa kanila. Amen? Habang naririnig pa tayo. Pangalawa, honor. We have to give honor to our parents. Sabi po sa verse 2 ng Ephesians chapter 6, honor your father and mother. This is the first commandment with a promise. Ano po yung promise na yan? Sabi doon, tama po yun. Verse 3, if you honor your father and mother, things will go well for you. Hello. Things will go well for you. Hindi lang hahaba ang buhay mo, kundi magkakaroon pa ng matiwasay, maayos ang mga ginagawa mo. Things will go well, parang walang against the flow na sinasabi. Whatever your hands finds to do, sinasabi doon, magiging maayos. Hello. Dahil ano pong dahilan? Dahil ikaw ay nagbibigay ng parangal sa iyong mga magulang. Amen? Sino pong mga dalaga at binata? Pakitaas ang kamay. Magtaas ni Sean na. Ang bilis magtaas ni Sean. Amen? Yung sinasabi nga po nila sa panahon natin, ang mga kabataan mapusok. Tama po ba? Bakit? Sinasabi nila na, diba, they will go against anyone. Huwag mo lang silang haharangan sa kanilang gusto at nais. Pero hindi po nila nalalaman, first month, second month, okay lang kayo. Pero all of the days after that, magiging mahirap para sa atin. Bakit? We do not have the blessing of our parents. Yun po sinasabi ng Banal na Kasulatan. Bakit nahihirapan? Kahit ikaw ay nakapagtapos, kahit ikaw ay sinasabi nating maayos ang iyong trabaho, pag ikaw ay nag-go against sa iyong mga magulang, things will not go well for you. Bakit po? Walang pagpapala ang Diyos. Amen? Hindi po pwedeng kontrahin ng ating Panginoon just to please you. Hindi niya pwedeng kontrahin ng salita niya para lang ikaw ay maging maayos. Or para matupad yung kagustuhan mo. Amen? Kaya kung ikaw, minumura mo ang magulang mo, you have to repent. Hello? Nung kami po ay mga kabataan pa, nung mga malilit pa kami, because we were trained to respect and give honor to our parents. At kaya ngayon pong nakapagtapos na kami, may sarili na kaming pamilya, nakita ko yung pagrespeto at pagbibigay ng kahalagaan sa magulang. Kahit yung bunso namin ngayon, dahil siya po yung talagang sabihin na natin, merong, kumbaga yung blessing nandun sa kanya. So yung magulang namin, pagka sila po bilang mag-asawa, yung bunso namin, pag lumalabas sila or sabihin na natin, sila po ay nangingibang bansa, nagtutour, dala-dala nila yung magulang namin. Sinasama nila, they give honor to our parents. At sila po ngayon, ang number one supporter ng parents namin. Even for the monthly allowances, bayad ng bahay, kuryente, ng tubig, everything, they give. Kaya po, lalo silang pinagpapala ng Lord. Amen?
So if you have that kind of attitude, God will not forsake you. Hello. Tayo pong mga anak. Amen? Habang buhay pa po sila, iparanas natin yung pwede natin iparanas sa kanila. May kausap po ba ako? Huwag tayo maging hipokrito. Kung kailan wala na sila, saka tayo magsasasabi ng kung ano-ano. Hello? That's the role of the children. We have to give honor to our parents. Pang-apat naman po, parents. Pakitaas ang parents. Yan, mas marami na, parents. Dito po sa verse 4 ng Ephesians chapter 6. Yan. And you fathers, do not provoke your children to wrath, but bring them up in the training and admonition of the Lord. Number one role of a parent is we have to discipline and instruct children through God's Word. We have to give discipline and instruct our children through God's Word. Do not provoke your children to get angry. Sinasabi po doon. Kaya nga po, we do not just provide material things for our children. Kasi po, ang mga nanay din ngayon nagtatrabaho. Tama po ba? We do not just give material things to our children. Nakakalimutan natin the other side, the spiritual things. We have to discipline them. Minsan, ang mga magulang, hindi na rin, kumbaga, yung mga magulang ngayon, dahil nga sinasabi natin na yung mga children's rights, advocates. Amen? Lalo na yata sa ibang bansa. Di po ba? Bawal paluin ng bata. Hello? Pero buti sa atin sa Pilipinas, allowed pa din. Pero, wag ka lang makikita. Pag ikaw na videohan at pinost sa Facebook, bukas makalawa, may DSWD na sa bahay mo. Bakit? Dahil po diyan, mas lalo po, para sa akin, personally, mas lalong nagiging prone ang mga kabataan sa hatak ng mundo. Bakit? Wala na po yung biblical perspective ng pag-alaga sa mga kabataan. Ano po sabi po rito? Proverbs 13, verse 24. Yan. Those who spare the rod of discipline hate their children. Pag ikaw hindi ka na mamalo ng bata, pag ayaw mong paluin ng bata, despite dun sa mga ginawa niyang hindi kagandahan, sabi doon, you hate your children. Kapag hindi mo pinaiyak ang bata sa pamamagitan ng pagpalo, pagdating ng panahon, ikaw ang iiyak. Dahil sa kanila. Hello? Do not take it personally, kayong mga hindi na mamalo ng bata. Hindi po ako may sabi niyan. Ang banal na kasulatan. Proverbs 22 verse 6. Ano po sabi diyan? Train up a child, very familiar, in the way he should go, teach him to seek God's wisdom and will for his abilities and talents. Even when he is old, he will not depart from it. Kung paano mo disiplinahin ang bata, tatatak sa puso at isipan po nila. Kaya po sa atin bilang mga magulang, it is our responsibility how will they become in the future. Nakasalalay sa atin. Habang sila po ay wala pa pong sariling kapasyahan. Kasi dahil pag meron na silang sariling kapasyahan, mahihirapan tayo na pasunurin sa nais po nating gawin po nila. Another verse, Psalms 127 verse 3. Kasi may responsibilidad tayo bilang mga magulang, amen, to teach them, at kung sometimes, kung kinakailang paluin. Bakit? Sila po ay heritage. Ano ba sa Tagalog ang heritage?
Pamana ng ating Panginoon. You should be a good steward for those pamana sa buhay mo. Hello, mga magulang. Sila po ay pamana ng Diyos sa atin. Kasi kung ikaw ay stewards, laging sasabihin ng Panginoon sa atin, ano yung responsibilidad mo, ano yung ginawa mo sa ipinagkatiwala ko sa'yo. Amen? We cannot blame others pagharap natin sa ating Panginoon. Hindi po pwedeng manuro ng iba. Laging sasabihin lang ng Panginoon, ano yung ginawa mo? It's our personal decision in life ang pwede mong sabihin sa harapan ng ating Panginoon. Because at the end of the day, ikaw pa rin ang masusunod sa sarili mo. It is your will pa din ang masusunod. Yan po yung blueprint ng ating Panginoon sa pamilya. Panglima, we have also a blueprint of God for masters, o sinasabi nating employers to slaves or employees. O pwede rin na yung leaders towards members, or yung leaders towards his constituents. Hello. Ngayon po may rally ngayon. Nagkaliwat kanan ng rally ngayon sa Metro Manila. Tayo po bilang mananampalataya, ano yung sinasabi ng banal na kasulatan patungkol po sa mga bagay na yan? Ano yung blueprint ng ating Panginoon? There should be respect, fairness, and mutual respect to each other. The Bible provides a clear blueprint for the relationship between masters and slaves. Emphasizing respect, fairness, and mutual respect. Masters are encouraged to provide their slaves. O kung ikaw ay employer, amen? At meron kang mga employee, with what is right and fair. You do not take advantage. Dahil sila ay hindi pwedeng makasagot sa'yo, dahil sila hindi pwedeng makapag-take advantage sa'yo, ikaw yung magte-take advantage. Amen? Sabi doon, knowing that they also have a master in heaven. Leaders to members or constituents, makita po natin dito, ano po yung role ng slaves to his master or yung master to his slaves. I just want to read po ito pong passages na to. Dahil po ngayon, sa mga nangyayari po sa paligid natin, ito po ay kinuha ko po dun sa isang kaibigan ko na nagpapastor din. Alam ko yung buhay niya dati. Kung sa mga Suwail, siguro siya yung number 1 Suwail. Although anak siya ng pastor. Amen? Nung kabataan namin, nalulong sa bisyo. Nalulong sa sigarilyo, sa alak. Minsan pumunta pa sa practice yun. Nakainom. Amen? So alam ko yung buhay niya before. So nagkaroon ng turning point sa buhay niya nung namatay yung tatay niya. Ngayon po nagpapastor siya. Ito po yung gusto kong i-share sa atin. The way you treat the leaders God has placed over you can either open the door to blessings or hinder the blessings over your life. Ulitin ko po, the way you treat your leaders. Honoring the leaders God gives, you can release blessings. Dishonoring them can keep blessings from coming. Hebrews 13:7. Ano itong mga blessing na to? Hebrews chapter 13 verse 17. Tayo po bilang mananampalataya, kailangan po natin ito. Hebrews 13:17, sabi dito, obey your leaders and submit to them, for they are keeping watch over your souls. Let them do this with joy and not with groaning, for what that would be of no advantage to you. Tayo po bilang mga sinasabi nating meron tayong mga leader, we have to give due respect, give due diligence to our leaders. Dahil porque hindi sinusunod ng iba,
pupunta na rin tayo sa ganong estado. Ang sinasabi po ng banal na kasulatan is we have to give respect to our leaders. This directly teaches that when leaders serve with joy, because of people's cooperation, it becomes beneficial, it becomes a blessing for the people. Ulitin ko. When leaders serve with joy. Sino po ba dito mga leader? Pakitaas ang kamay. Leader ka din sa pamilya mo eh. Hello? Amen? Kung walang suporta ang pamilya mo, mahihirapan kang itaguyod sila. Tama po ba? So same holds true sa ibang stage ng buhay. Kapag tayo po bilang leader o meron tayong leader, serve with joy, dahil we are cooperating, it becomes beneficial, mas madali para sa kanila to do the task God has given them. Amen? It will be a blessing, hindi lang sa kanila, pati rin sa'yo. Hello? Nung nagkaroon po tayo ng iba't ibang sinasabi nating destabilization sa government. Sino po nagbe-benefit? Di po ba wala? Kasi investors ayaw pumunta. Nagkakaroon ng chaos sa loob ng bansa. So who will be benefited? Wala. Amen? In 1 Thessalonians chapter 5, verse 12 to 13, paano mo itrato ang leader mo? Now we ask you, brothers and sisters, to acknowledge those who work hard among you, who care for you in the Lord, hold them in the highest regard in love because of their work. Honoring spiritual leaders is tied to peace and unity, which are blessings. 1 Timothy chapter 5, verse 17. Let the elders who rule well be considered worthy of double honor. Hindi lang basta honor, double honor. Let the elders who rule well be considered worthy of double honor, especially those who labor in preaching and teaching. Minsan we focus dun sa mga sinasabi natin on the secular world. Hello, may kausap po ba ako? We give honor to them. Pero ang tanong, yung pastor mo ba, ino-honor mo? You give due honor to your pastor or not? To your leader, are you giving the honor that is required by God for them? Hello? Hindi ko po sinasabi because pastor po ko or ang mga in-laws ko po ay sila bishop. Amen? Kasi that's the way we are trained before kahit nung nandun pa po ako. We have to give honor to our leaders, to our pastors. Sabi po rito, especially those who labor in preaching and teaching. Minsan we give honor to mayor. Sobrang honor kay mayor. Pero pagdating sa pastor mo, hindi mo nabibigyan ng pagkilala ang leader mo. May kausap po ba ako? Hindi po ako nagsasabi niya na banal na kasulatan. Kung papaano mo itrato secularly ang mga leader, dapat may double honor. Those who labor for our God. May kausap po ba ako? Amen? Exodus 17, verses 11 to 13. Ano sabi po rito? Yan. And so it was when Moses held up his hand that Israel prevailed, and when he let down his hand, Amalek prevailed. Ito po yung kay Moses noon, tinutulungan po siya. And so, verse 12, but Moses' hands became heavy, so they took a stone and put it under him, and he sat on it. And Aaron and Hur supported his hands, one on one side and the other on the other side. And his hands were steady until the going down of the sun. Because sabi po ng banal na kasulatan, pag itinataas ni Moses, nananalo ang mga Israelites. Pag bumababa ang kanyang kamay, natatalo ang mga Israelites. So anong ginawa po
ni Aaron at Hur. Tinulungan nila si Moses. Kasi po ang goal nila is manalo. Ano po ba ang goal natin sa buhay? Para ibagsak yung leader natin? O tulungan yung leader natin? Amen? At ang sabi ng banal na kasulatan, we have to give honor to our leaders. Verse 13. So Joshua defeated Amalek and his people with the edge of the sword. Bakit? Nakataas ang kamay. Amen? May role ka. Kaya nga po sabi ko kanina, you cannot thank God for your leader. You cannot thank God for your family if you do not know your role over them. If you do not know their role over your life. Hello? Amen? Minsan pinagpapasalamat natin sa Panginoon. Amen? Yung iba-ibang bagay, pero nakakalimutan natin the people around us. Nakakalimutan natin ipagpasalamat sa ating Panginoon. Israel only won the battle when Moses' hands were lifted, supported by Aaron and Hur. Supporting God's appointed leader released victory and blessing. Hello? Supporting God's appointed leader. May leader na nilagay sa iyo ang Diyos. Amen? Pag ikaw ay nakasupport, amen, meron pong pagpapala ang Diyos sa bawat isa. May kausap po ba ako? Amen? Neglect would have meant defeat. Pag ikaw ay hindi mo ini-involve ang sarili mo or you go against, or sabihin na natin, wala kang pakialam. Amen? A blessing will not follow. Ano po ba itong hindi blessing na yan? Numbers chapter 12 verse 1 to 10. Isulat na lamang po natin. Numbers chapter 12 verse 1 to 10. Walang pagpapala. Makita po natin, Aaron and Miriam opposing Moses. Nung si Miriam at si Aaron, they go against Moses. Ang sabi doon, Miriam faced judgment when she spoke against Moses. May hatol ang Diyos kay Miriam when Miriam spoke against Moses. Hello? Huwag natin kainggitan yung leader natin. Hello? Kasi sila po ang mas malaking pananagutan sa harapan ng ating Panginoon. Hello? Sabi nga po natin, much is given, much is required. Minsan nakikita natin yung prices na natatamasa nila, pero hindi natin nakikita ano yung sacrifices nila para matamasa yung mga yan. Hello? Ang kinaiinggitan natin, o nakikita natin minsan, the outward. Pero what is behind? Bakit sila meron yan? Hello? Minsan sinasabi natin, it's not fair. Masasabi natin minsan sa Panginoon, Lord, hindi naman fair yung leader ko eh. But don't worry. Pagharap naman sa Panginoon, pananagutan naman nila tayo. May kausap po ba ako? Dishonoring God's appointed leader brought consequences. Pag may leader na nilagay sa'yo and you oppose them, and you, sabi na natin, you go against them, what I'm telling you is yung leader na yan is walking or doing what is right before the Lord. Psalms 105 verse 15. Ano sabi po dito? Psalms 105 verse 15. Do not touch my anointed ones. Do my prophets no harm. Kaya thankful po tayo sa mga tao na kinikilala ang kanilang leader. They give due respect to their leader, to their pastor. Hello? Hindi mo alam yung pastor mo, baka wala nang sinasaing. Hello? Hindi mo alam yung leader mo, baka wala nang panggastos, wala nang pambili. Hello? Hinahanap ng Panginoon yung mga tao na handang sumuporta sa kanyang mga itinalaga para sa atin. A warning about how we treat God's chosen servants. Yan.
The first leader of our or figure of authority in our life is no other than our parents. Kasi doon tayo nahubog eh. Doon yung nag-umpisa tayong mag-honor. Kasi kung hindi mo kayang respetuhin ang magulang mo, do not expect respetuhin mo ang ibang tao. May kausap po ba ako? Hello? Kung ikaw ay swail sa iyong magulang, definitely paglabas mo, malaking chance, swail ka din sa mga kinauukulan. Hello? Exodus 20 verse 12. Honor your father and your mother, that your days may be long. Ito po yung binanggit din natin kanina. That the Lord your God is giving you. O, binanggit din po niya dito. Kung kaya mong bastusin ang mga magulang mo, tiyak bastos ka din sa mga nakatataas at nakakatanda at nakakasakop sa iyo sa kahit anong society na ikaw ay kabilang. O sabi po niya dito panghuli, dati din akong ganon, bastos. Walang respeto, binago lang ako ng Diyos nung ibinigay ko ang buhay ko kay Kristo. Amen? Sabi nga po, hindi dahil in demand, kailangan ng mga tao, pupunta ka na rin. Hindi. Ano yung sinasabi mo? Ano yung conviction mo? Ano yung sinasabi ng banal na kasulatan towards this time na hinaharap po natin sa bansa natin? Hello? Malapit na po tayo. Mga panghuli na lamang po. We cannot appreciate people around us. We cannot even thank God for their lives if we do not know our purpose, if we do not know their purpose in our lives. God gave system to be followed. Hello? Ang Diyos po ang naglagay ng sistema. Pag walang sistema, may kaguluhan. May kausap po ba ako? Amen? God gave a system to be followed in every family or in every society. Hello. God is a God of order. He created the world systematically and He created us perfectly. Kininiate ng Diyos ang mundo systematic. May sistema siyang ginawa. Hindi niya unang create ang tao bago ang mundo. Saan titira ang tao? Hello? Hindi mo na-create ng Diyos ang tao bago ang mga halaman. Anong kakainin ng tao? Amen? Kininiate ng Diyos ang tao panghuli. Bakit? Kasi nakaprepare lahat. God is a God of order. Sa isang tahanan na walang order, definitely that family will fail. Babagsak. Maguguho. Ganun din po ang bansa. Panghuling talata na lamang po. Colossians chapter 3, 18 to 21. Kapareho rin po ito ng Ephesians. In this chapter, highlights the harmony and order intended for family life, mirroring peace and unity of God's kingdom. Verse 18, ano po sabi po dyan sa Colossians chapter 3? Wives, submit to your own husbands. Inulit po ulit ito mula sa Ephesians. As it is fitting in the Lord. Husbands, love your wives and do not be bitter. Do not be bitter towards them. Verse 20. Ang sabi po dyan, verse 20. Children, obey your parents in all things, for this is well-pleasing to the Lord. Verse 21, fathers, do not provoke your children, lest they become discouraged. So lahat po tayo may bahagi sa society. Lahat po tayo may bahagi sa ating pamilya. Know their purpose. Know your purpose so that we can thank God fully. Amen?
Hindi mo maipagpapasalamat ang mga nangyayari sa buhay mo because you do not understand the situation. Hindi mo naintindihan o hindi mo inuunawa ano ang purpose nila sa buhay mo. Ano yung purpose mo sa kanila. Sometimes nagiging kumbaga hindi natin maibigay fully yung atin pong acknowledgement sa ating Panginoon, bakit po sila naririyan. Nagiging familiar tayo with those things sa paligid natin. Nakakalimutan natin ano yung purpose natin sa kanila. Yung topic po natin, napapanahon. Bakit? We have to give thanks in everything that we do. Sabi ng Banal na Kasulatan, whatever your hands finds to do, do it for the glory of God. Amen? Whether you eat or drink, do it for the glory of God. Yung mga tao sa paligid mo, hindi aksidente yan. Amen? Kaya po binanggit ng Banal na Kasulatan, we have to give thanks for all men to God. Giving thanks for all men to God. Hindi nagkataon na nandyan yan sa tabi mo. Hello? Hindi nagkataon magaspang ugali niyan. Hello? Amen? Sometimes I know God wants to bring out the best in us. Hello? Ang Diyos gusto niyang ilabas yung best sa'yo, kaya minsan naglalagay siya ng hahasa sa'yo. Bakit si pastor o si leader, lagi na lang ako inuutusan? Baka naman kasi natatamad na tayo. Kaya tayo madalas inuutusan. Bakit napapangitan tayo sa ugali ng iba? Baka nga kinakailangan natin magpatalas muli. Nagagaspangan tayo sa ugali ng iba because maaaring napupurol na tayo. And God wants to sharpen us in order for Him to use us mightily. May kausap po ba ako? May nakuha po ba tayo? Giving thanks to God for all the things and for everyone He entrusted us. Tayo pong lahat ay tumayo. And let's sing this song sa ating Panginoon as a gesture how God is faithful over our lives, over our family. Ang Panginoon natin, walang aksidente sa ating Panginoon. Amen? Nagkakalakip-lakip lahat ng bagay para po sa ating ikabubuti. Awitin po natin itong awitin na to. Kung kaano po kabuti ang ating Panginoon sa ating buhay. Sadyang kay buti ng ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon. Maging sa kabila ng ating pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laan. Katulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay tanglad. Kaya sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, dapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nito.
mula pa sa ugat ng aming alay. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bighati, tagumpay man ay naroon. Daluyan ang pag-asa kung kailangan inahon. Pag-ibig mo'y alay sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Salamat, Panginoon, sa iyong kadakilaan sa aming buhay. Despite, O God, sa plano ng kaaway na kami ay sirain, sa simula't simula pa, naggumagawa ka lagi ng kaparaanan para kami, O Diyos, ay magkaroon ng katagumpayan. Salamat, O God, for those people na binibigay mo sa aming buhay. Lord, teach us, help us to acknowledge them na ikaw nagbigay. Teach us also, O God, to love them. Teach us, O God, to care for them. Dahil sa inyo, Panginoon, wala pong aksidente. Hindi nagkataon, Panginoon, bakit ang mga taong yan ay binigay mo po sa amin. And we have to thank you. Marapat lamang na kami, O Diyos, ay magpasalamat sa iyo sa mga bagay-bagay na nangyayari sa aming buhay. Sa mga tao na ibinibigay mo po sa amin, idinudugtong mo po sa amin. Because you want us the best in life. Alam mo, Panginoon, ang aming kailangan. Alam mo, O Diyos, ang amin pong kahinaan. Alam mo, Panginoon, ang nararapat para sa amin. Kaya salamat, Panginoon, sa mga bagay-bagay na yan. Help us to learn. Help us to acknowledge. Help us to love those people around us. Those things we have. Sometimes, O Panginoon, hindi po kami naging mapagpasalamat na meron po kaming bagay na yan. Sometimes we do not acknowledge you for those people around us, and we ask for forgiveness. Sometimes na pinapangunahan po namin kayo kung sino po ang dapat mong ilagay sa buhay po namin. Pero alam po namin sa pagkakataong ito na ikaw ang may akda ng aming buhay at alam mo ang nararapat para sa aming buhay. Salamat po sa iyong salita na naibahagi sa amin, sa aming kalagitnaan. Help us to walk in your word. Lakaran namin ang iyong salita, ang aming mga naririnig. And teach us na hindi kami mag-retract, hindi po kami lumayo sa sinasabi ng iyong banal na salita. Salamat po, Panginoon, sa gagawin mo pa sa aming buhay. Salamat po, O Diyos, sa mga taong ginagamit mo para kami ay lumago, masunod, at marating ang plano mo sa aming buhay. Ang lahat ng ito ay amin pong hinihiling sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Manatili tayo nakatayo. The Holy Spirit leads me to anoint each and every one because anointing of oil is a simbolo ng pagbaba ng presensya ng Panginoon. Oil is symbolizing the Holy Spirit. Ang oil na ito ay kagagaling lamang ng Israel, ginawa sa Bethlehem. Kaya nga, ngayong po umaga na ito, damahin natin ang yakap ng pag-ibig ng Diyos. Kailangan natin na tayo ma-anoint. Dahil si David, nung i-anoint ng oil ni Prophet Samuel, siya ay napuno ng kapangyarihan ng Diyos. At lagi siya nagtatagumpay sa lahat ng laban ng buhay niya.
Sa buhay natin, pinapayagan ng Diyos na dumating kung minsan may mga taong gagamitin ng Diyos para maitama ang puso natin, ang attitude natin, ang karakter natin, ang ugali natin, ang pagkatao natin, maiayos upang tayo ay tumalas. Kaya bilang mga magulang, mag-asawa, anak, lahat tayo ay magagawa natin magpasalamat sa Diyos sa nangyayari sa buhay natin. Kaya nga sabi, in everything give thanks because this is the will of God concerning you. No? Maraming nangyayari sa buhay natin. Ngayon ay matatapos na ang taon, sa isang buwan ay Disyembre na. Kaya may nangyari man sa ating pangit, maganda, mabuti, maayos, lahat ipagpasalamatan natin ang Diyos dahil may dahilan siya. No? Kaya nga habang tayo ay umaawit muli sa Panginoon, aawitan natin, pasasalamatan natin ang Panginoon. Sige po, puso ko yung sinisiyasap. Thank you, Lord. Hallelujah. Sige po, lapit kayo sa harapan. Pahileran ganyan. Puso ko'y iyong sinisiyasap. Buhay ko'y iyong alam. Ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo nga napalaman ang lahat ng aking ginagawa. Sa'yo ay hindi lingid ang lahat kong lihim, O Yahweh. Yes, Lord. Panginoon, narito po ang iyong mga anak. Shika mababakanta as anointing soy, Lord. Release your anointing, release your power. Yes, shika mababakanta na nabakanta. Lord, let your anointing flow, God. Let the healing touch of your power release unto your people. Lord, I declare, oh God, your mighty moving and power of the Holy Ghost upon your people. Yes, shika mababakanta right now in Jesus' name. Lord, right now, I release your anointing, oh God. The yoke shall be destroyed because of the anointing. Yes, shika mababakanta na nabakanta. Hallelujah. Yes, shika mababakanta. Hallelujah. Yes, Lord, receive the anointing of the Holy Ghost. Amen. Hallelujah. Panginoon. Yes, sakarababakanda. Receive right now the anointing of the Holy Ghost. Yes, shika mababakanta na nabakanta. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Lord, I release your anointing to your people, oh God. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shika mababakanda. Lord, right now I release your anointing. Yes, shika mababakanda. The power of the Holy Ghost. Receive right now the glory of God, the power of God, the Holy Spirit. Yes, shika mababakanda. Yes, shika mababakanda. I release the anointing. Yes, shika mababakanda. Yes, shika mababakanda. Amen, amen. Lord, release your anointing, Lord. In the name of Jesus. Yes, shika mababakanda. Lord, I release your anointing. Your grace and favor, oh God. The yoke shall be destroyed because of the anointing. Yes, shika mababakanda. Lord, I release, oh God, your grace, your mercy, your blessing and favor, oh God. Receive the anointing of the Holy Ghost. Receive right now the anointing of the Holy Ghost. Yes, shika mababakanda, the favor of God. Yes, shika mababakanda, in the name of Jesus. Yes, shika mababakanda. Lord, I release your anointing right now in Jesus' name. Yes, salamat, Panginoon. Thank you, Lord. Oh, shika mababakanda. Thank you, Jesus. Yes, shika mababakanda. Amen, Lord. I release, oh God, the spirit of anointing. The anointing of the Holy Ghost, the fire of the Holy Ghost. Yes, shika mababakanda. Oh, rabababakanda. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Panginoon, salamat. Salamat, Panginoon. Yes, release the anointing.
Yes, Lord, I release your anointing, your blessing, your fire, O God. The spirit of deliverance, Lord, in Jesus' name. Salamat, salamat. Lord, I release your anointing in the name of Jesus. Yes, receive the anointing. Receive the anointing right now in the name of Jesus. Receive right now in Jesus' name. Yes, receive right now the blessings of God, the anointing of God. In Jesus' name. Yes, receive right now the anointing of the Holy Ghost, the fire of God. Yes, yes, Lord, I release, Lord, your anointing in Jesus' name. In Jesus' name. Yes, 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 receive the anointing of the Holy Ghost, the fire of God. Yes, Lord, right now, release your anointing, your blessing, your favor, of God. In Jesus' name. Thank you, Lord. Hallelujah. Yes, Lord, right now, I release. I declare deliverance, healing, long life, good health, in Jesus' name. Yes, receive the anointing right now. Lord, I release your blessings sa mga tatay ko, your anointing, your blessings sa kanyang pamilya. In Jesus' name. Lord, I release your blessing, oh God, in Jesus' name. Lord, right now, I release your blessing, your favor, oh God. Yes, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kilala mo ako, ang lahat ng bagay ay Release your blessing, your grace, your anointing, your fire, oh God. Yes, in Jesus' name, Lord, I release your anointing, oh God, your grace and favor and blessing in the name of Jesus. Let the fire of the Holy Ghost receive real life. In Jesus' name. Hallelujah. Lord, I release it, your anointing, Jesus, Lord. Strength upon strength, blessing upon blessing, fire of the Holy Ghost. Yes, yes, Lord. Lord, I release your anointing, oh God. Lord, let your fire, oh God, surround them, Lord God. Your blessing and favor, Lord, in Jesus' name. Yes, Lord, I release your blessing, your favor, your fire, oh God, in Jesus' name. Yes, yes, receive the anointing of God. Yes, one day you will become a pastor. And listen to the shepherd's heart. In Jesus' name. Yes, and release the anointing of the Holy Ghost, the blessing and favor of God be upon you. In Jesus' name. Hallelujah. Yes, Lord, I release your anointing, your blessing, your favor be upon you, God. Kay Henry, Lord, in Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Lord, I release your anointing. Yes, favor upon favor, blessing upon blessing. Receive the fire of the Holy Ghost. Sunod, music, ha? Panginoon, salamat, Panginoon. Lord, narito po ang aming mga bata. As anoint this oil, release up to them, O God, your grace in Jesus' name. Yes, your blessing, O God. Let the fire of the Holy Ghost surround them, O God. In the name of Jesus. In Jesus' name, in Jesus' name. Yes, receive the anointing of the Holy Ghost. The fire right now in Jesus' name. Yes, yes, receive the anointing of the Holy Ghost. Yes, right now in Jesus' name. Yes, Lord, I release your blessing, covering sa mga batang ito. Let your fire, O God, surround them in Jesus' name. Yes, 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 Lord, hallelujah. Yes, receive the anointing of the Holy Ghost. Receive the blessings of God, the fire of the Holy Ghost. In the name of Jesus. Yes, Lord.
Hallelujah. Amen, amen. Maiwan ang keyboard player. Tsaka si Ban muna mamaya. Yes, si kabababababaw. Tutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat, salamat. Salamat, Panginoon. Ang lahat ng bagay ay dilingit sa'yo. Salamat, Panginoon. Tinutuwid mo ako. Yashika bababababaka. Lord, I release your anointing, O God. In Jesus' name, Lord. Yeshika bababakanda. Receive right now the healing touch of God, the power of the Holy Ghost. Yeshika bababababaka. Lord, I release your anointing sa buong music team, O God. Yeshika babababakanda lalabakanda. In Jesus' name, receive right now the anointing. In Jesus' name, the blessings of God. Yeshika bababababakanda. Receive the anointing of the Holy Ghost. Shika bababakanda. In the name of Jesus. Yeshika babababakanda. Amen, Lord. Lord, the karabakanda, release the anointing of the Holy Ghost, the fire of God. Yes, shika babababakanda lalabakanda lalabakanda. Yes, receive right now the anointing of the Holy Ghost. In Jesus' name, in Jesus' name. La karabakanda lalabashyamda lalabakanda. Amen. I release the anointing, O God, to Brother Van, Lord, the anointing to honor you, to worship you, Lord God. In Jesus' name, in Jesus' name. Yes, shika babababakanda lalabakanda. Panginoon. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen. Maupo po tayong lahat. Praise God. Amen. Praise the Lord. Kahapon po ay nagdaos ng anniversary yung ating gawain sa Kalapan sa Block 6. And thank God sa tagumpay po ng gawain po natin doon. Kasama po natin doon ang mga pastors natin sa Pangasinan, Zambales, Pasig, no, Batangas, Salinas, at yung 7 church natin sa Mindoro ay nandun po yung mga pastor natin. No? At very successful po yung anniversary doong ginanap. At praise God, grabe rin po yung pagkilos ng Panginoon doon. No? At sila ay... by January, bababa po rito yung mga pastor natin tsaka mga key leader. Dahil meron nga din pong gagawin na Pastors and Leaders Congress sa January. I-announce po yun. No? At magiging speaker natin si Prophet Cesar Arceo. Kukontakin ko pa. Dahil nagkaroon po tayo doon ng yearly planning ng mga pastor natin. No? So, praise God. At ngayon po umaga na ito, dumako tayo sa isang mahalagang gawain ng Panginoon. Ayan, sino ang ating Sister Arlene? Amen. Ayan. Sino po ang mga napagpala? Ayan. Ayan. Lahat po tayo ay napagpala. No? Habang ako po ay nakikinig kay Pastor Alvi, ang isa po nagrema sa aking puso ay, let honoring God be our lifestyle. Amen? Sabi ng iba, kailangan daw para maging healthy ang katawan, healthy din yung lifestyle. Matulog ng maaga, kumain ng masustansya. Pero in our spiritual life, in our life with God, let honoring Him be our lifestyle. At ang isa po sa pagbibigay ng karangalan sa Kanya or honoring Him is to obey. Obey His commandments. Ano po ba ang sinabi niya sa Kanyang commandments? Give your tithes and offering unto my temple. Ayan. Sino po ba ang body of Christ? Diba tayo po yon? Amen. The body of Christ is instructed to honor God through giving, sa pagbibigay po ng ating
tithes and offering. Ayan. Sa pagbibigay po ng ating tithes and offering, hindi lang po obedience ang ginagawa natin, kundi atin pong pinaparangalan ng ating Panginoon. Dahil ina-acknowledge natin siya bilang siya ang source, siya ang pinagmula ng lahat ng meron tayo. Yung lakas natin, yung resources natin. Ano man po ang meron tayo ngayon ay galing sa Kanya. Sabi po dito sa Proverbs 3, 9 to 10, although ito po ay usually ginagawa po natin tuwing December, January, we do our first fruit. Sabi po dito, no? Honor the Lord with the substance, with thy substance. Kung ano man po yung meron tayo, no? Honor the Lord with thy substance. Or with your possession. Sabi nga po dito sa other ng Bible, other version, honor the Lord with thy substance and with the first fruits of all thine increase. Verse 10, so shall thy barns be filled with plenty. Ayan, plenty. Marami. And thy presses shall burst out with new wine. Ayan. So, may pagpapala po sa pagbibigay ng pagpupuri ng honor sa ating Panginoon. At ang nais po ng ating Panginoon ay tuloy-tuloy na pag-honor sa Kanya, tuloy-tuloy na sa paglapit sa Kanya. Meron nga po isang kwento na dati na banggit ko na rin yon. Merong isang anak, pumunta siya sa tatay niya, nahingi siya ng baon. Sabi niya, tay, pwede po ba bigyan mo na ako ng baon ko hanggang makatapos ako ng pag-aaral ko? Sabi ng tatay, hindi, gusto ko everyday. Bakit po? Para hindi na ako lapit sa iyo. Sabi ng tatay, kasi gusto ko lagi kitang nakikita. Gusto ko nakikita ko na nakikipag-fellowship ka. At the same time, yung need na ni-acknowledge mo dahil without our Father, hindi tayo makakapagtapos ng pag-aaral, hindi tayo magkakaroon ng mga bagay na meron tayo. Imagine mo ba kung ang Panginoon binigay niya na sa atin lahat-lahat, ang mga bagay na monetary hanggang tayo ay nabubuhay, hindi ba tayo, di ba, hindi na tayo lalapit sa Kanya? Hindi tayo magpe-pray kasi andyan na lahat. Imagine niyo kung milyon yung nasa bank account nyo. Baka mamaya nalimutan na natin na may Diyos pala tayo na nagbibigay ng blessing, na source ng blessing. Amen? The Lord wants us to commune with Him every day, to talk to Him and to give honor unto Him. So let our honor be a lifestyle in our spiritual life. Let us give honor unto God through our tithes and offering. Sige po, tayo po ay manalangin. Father God, marami pong salamat, Panginoon, sa pagkakataon na ito na maibalik namin ang para sa inyo. Thank you, O God, sa kakayanan, Panginoon, sa lakas ng katawan na pinagkaloob nyo sa amin upang kumita. At God, maibalik namin ang para sa inyo. Father God, without you, we are nothing and we cannot do anything, O God. We acknowledge that you are the source of everything, O God. Father, let our tithes and offering be a sweet aroma, O God, unto your sight, O Lord. And dalangin po namin, Panginoon, na itong mga binhi na to na ipinagkakaloob namin ay lalago at babalik po sa amin, sa aming buhay, sa aming pamilya, sa oras ng mga pangangailangan namin. We acknowledge that, Lord, kayo po ang may akda ng future namin, O God. And Lord, alam po namin, Panginoon, na kailanman hindi mo kami pagkukulangin. Lahat po ng aming mga pangailangan ay iyong matutugunan. Marami pong salamat. We praise you, O God. We glorify your name. In Jesus' name, amen and amen. Ikaw ang aking paglilingkuran kahit saan galing. Ikaw ang aking kung susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking
kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ang panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ang panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, hanggang dulo. Mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo'y ika'y makapiling. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Panginoon, Panginoon, Okay, bago po tayo mag-announce, purihin natin ang Panginoon. Sige po, tumayo ang bawat isa. Tagalog. Praise the Lord. Amen. Sige po, i-declare natin yung tagumpay na binigay ng Panginoon sa ating ngayong umaga. Lahat ng mainingay magpupuri sa Panginoon. Lahat ng hininga, purihin ang Panginoon. Lahat ng may hininga, purihin ang Panginoon. Ako'y magpupuri sa labag at mundo.
kung may alinlangan, sa Diyos katiyakan. Ako'y magpupuri, ano man ang mangyari. Papuri sa Tata, ako ay aawin. We will say, hanggat na bumuhay, di mapipigil. Purihin ang Panginoon. Purihin ang Panginoon. Ako'y magpupuri, ano man ang damdamin. Ang Panginoon ang bahala sa atin. Ang pagpupuri sa Tata, higit pa sa tulog. Ang sigaw ay papuri, ang Diyos ay mag-ari. Hanggat nabubuhay, di mapipigil. Purihin. Kung tayo po'y magpuri sa Diyos sa buhay. Ang Panginoon. Purihin ang Panginoon. Di tatahimik, ang Diyos ay buhay. Sa Diyos ang papuring alay. Purihin ang Panginoon. Ako'y magpupuri, sing! Ako'y magpupuri, ano man ang damdamin. Ang Panginoon, ang bahala sa atin. Yes, Lord! Ang pagpupuri sa Tata, higit pa sa tunog. At ikaw ay papuri, ang Diyos ay mag-ari. Come on, church! Hanggat nabubuhay, di mapipigil. Purihin. Lahat tayo magpuri sa ating Diyos. Panginoon. Purihin ang Panginoon. Di tatahimik, ang Diyos ay buhay. Sa Diyos ang mapuring alay. Purihin ang Panginoon. Kung tayo po yung magpuri sa ating Diyos na dakila, ang Diyos na hari ng lahat. Hey, say, ikaw ay dakila, ikaw ang hari. Ika'y namatay at bumangon. Mas malakas. Ikaw ay tunay, ikaw ay tunay. Sa iyo ay wala nang makapapatay. Mas malakas. Ikaw ay dakila, ikaw ang hari. Ika'y namatay at bumangon muli. Ikaw ay tapat, ikaw ay tunay. Sa iyo ay wala nang makapapatay. Ikaw ay dakila, ikaw ang hari. Ika'y namatay at bumangon muli. Ikaw ay tapat, ikaw ay tunay. Sa iyo ay wala nang makapapatay. Purihin ang Panginoon. Ang pinakamataas sa papuri. Purihin ang Panginoon. Purihin ang Panginoon. Purihin ang Panginoon. Di tatahimik, ang Diyos ay buhay. Sa Diyos ang mapuring alay. Di tatahimik, ang Diyos ay buhay. Sa Diyos ang mapuring alay. Di tatahimik, ang Diyos ay buhay. Sa Diyos ang mapuring alay. Purihin ang Panginoon. Purihin ang Panginoon. Say, lahat ng may hininga, purihin ang Panginoon. Lahat ng may hininga, purihin ang Panginoon. Lahat ng may hininga, purihin ang Panginoon. Lahat ng may hininga, purihin
ka! Panginoon! Hallelujah! Yes, Lord, purihin ka. Pasalamatan ka ng iyong mga nilingka. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Declare po natin muli ngayon ang huling linggo ng ating, although everyday nagpapasalamat naman tayo kay Lord, but ngayong huling linggo na ito, magpasalamat tayo, sabihin natin, salamat Panginoong Yesus. Pinagaling mo na ako. Pinalaya mo na ako. Pinagpala mo ako. Salamat Panginoong Yesus sa tagumpay ng buhay. Salamat sa kaligtasan. Salamat sa bagong buhay. Salamat Panginoon. Binago mo ang buhay ko. Patuloy mong binabago ang buhay ko. Salamat Panginoon. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Amen. Sige po, maupo mo ng bawat isa para sa mahalagang announcement. Praise God. Sino? Announcement natin. Miles. Ayan. Lord. Amen. Okay. Dumako po tayo sa mahalagang announcement. So, next week na po ang ating Christmas party po. Joint fellowship po to. So, lahat ng satellite churches ng Jesus Be Lifted Up, J Blue Family, ay makakasama po natin sa ating Christmas party, December 7, 2025. And after the service po, meron po tayong meeting po. Saglit lang po ito. So, huwag po muna And then yung mga kasali po sa special number sa presentation natin sa Christmas party, huwag rin po agad uuwi kasi may practice po tayo. And then, bukas po, December 1 hanggang December 3, meron po tayong prayer and fasting. Okay? Next. So, bukas din, Monday, 7:30. So, yung bagong program po natin is Receive It Now. Episode 3 na po tayo. And ang title po dyan ay Hope. Okay? Next. So, sa midweek naman po, December 3, ang home, po natin is, ang schedule po natin dyan is kay Sister Doris sa Ciudad po. Alam nyo na po yan. Dito po tayo magkita-kita sa church and then punta po tayo dyan sabay-sabay. And then yan. And yun lang po, huwag po natin kalimutan mag-like and subscribe sa ating Facebook and YouTube channel, and then sa Instagram naman, follow natin yan. Diyan natin makikita yung mga mukha natin, mga tayo dyan. Pogit na ganda. Yun lang. Salamat po. Amen. Sige po, tayo po muling tumayo at magpasalamat sa ating Panginoon. Awitin natin, give thanks with a grateful heart. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because His given Jesus Christ, His Son, and give thanks. Give thanks with a grateful heart. Give thanks. Oh, we give you thanks to the Holy One. We give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Of what the Lord has done.
Lord. Tayo po yumuko at manalangin. Lord, salamat sa iyong salita na nahayag sa umagang ito, Panginoon. At Lord, salamat sa pagpapaalala sa mga tatay, Panginoon, sa mga nanay, Panginoon, at sa mga anak, Panginoon. Paano namin magagampanan, Panginoon, ang iyong mga plano sa aming mga buhay, Panginoon. Lord, salamat sa iyong mga salitang ito, Panginoon. Naway ito baunin namin, Panginoon, sa aming pag-uwi sa aming bahay, Panginoon. Lord, at salamat din, Panginoon, sa iyong anak na nagdala ng iyong salita, Panginoon. Lord, basbasan mo po siya, Panginoon, yung banal na dugo, Panginoon, at itago mo siya, Panginoon, sa iyong likod ng hallelujah. Itago po siya sa iyong kapangyarihan, Panginoon. At Panginoon, ingatan mo ang kanyang buhay, Panginoon. Lord, sampu ng kanyang pamilya, Panginoon. Lord, salamat, Panginoon, sa mga nagpunta sa iyong bahay-sambahan, Panginoon. Lord, ingatan mo sila, Panginoon, sa kanilang pag-uwi, sa kanilang bahay, Panginoon. Lord, salamat sa iyo, Panginoon, at ibalik mo po kami, Panginoon, sa susunod na linggo, Panginoon, sa aming bahay-sambahan na ito, Lord. Salamat sa iyo, Panginoon. Tinataas namin ang iyong pangalan, Panginoon, kadakilaan sa aming buhay. Lord, salamat sa iyo, Panginoon. Maui ang lahat ng papuri at pasasalamat sa pangalan mo, Jesus. Amen. And may the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord turn His face toward us, and God has given us shalom, shalom. Peace be upon